Patunayan natin ngayon na tayo ay may green tab! Dahil sabi nila, hindi lahat pwedeng magburo. Pak! Masarap yung buro mo, anak. Kaya paniwalaan natin ang nanay natin. Mothers knows the best. Ano gawin? Show it. So habang natin ng 2 oras sa isda natin, ipiprepare na natin ang ating rice. Kukulan tayo ng malinis na lalagyan at dito tayo maghahalo-halo. Actually, kulang pa siya sa sa lambot. Parang sakto lang siya. Parang sakto lang yung kanin ko. Yung tubig ko. Pero kung tutusin, nagpasobra pa ako niya ng tubig. Bong ng kanin. Nasa haluin lang natin mabuti. Yung iba, sabi nga nila sa kapapangan, amasan me. Pero, okay na to sa akin. Baba muna natin para mahalo ko mabuti. Ngayon, ilalagay na natin siya dito sa loob ng jar. Ile-layer na natin siya. So, let's put some rice muna. Okay. Lagay muna natin siya. I-layer. Ito para makikita. Siksik muna natin siya. Tapos, iikutan na natin yan na hipon. Lalagyan na natin ng kanin ulit. Uulit-ulitin lang natin yung prosesong yan. Lalagyan ulit tayo. Hipon. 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 Ulit.
Sayang tuloy. Sisiksik natin para mapitpit pa siya. Diba? Kasi bababa pa yan eh. Bawat... Ay, Rak! Makisuyo! Sorry. Ba? Sisiksik natin. Ganda ng texture ng rice. Para na siyang bumuburo, oh. It's because we need the salt and the vinegar. Ano yung Happy Mother's Day niya? Nag-ahanap ng chocolate. Dito tayo. Okay. Sakto. Napin natin sayang yung kanin. Oh, di ba? Kasi bababa pa yan eh. Now, lalagyan natin siya ng cling wrap sa ibabaw. Tubig natin. Siyempre, kuklose pa rin natin siya. Diba? Now, let's wait for 6 to 7 days at babantayan natin kung anong magiging itsura niya sa bawat araw. Let's wait for 7 days. See you! Kaya ngayon susubukan natin at hahatulan natin kung totoo ba na green cup tayo. So, ganito na itsura niya for 7 days. Nalusaw na yung kanin niya at medyo watery na siya. So, check natin kung success ba siya, kung okay ba siya, at after that, at kung okay siya, iluluto na natin siya. Let's go! May amoy. In fairness, yung amoy niya is, nakikita ba? In fairness, yung amoy niya, amoy na hindi maantot. It's amoy na, amoy buro talaga ba? Yung mga Kapampangan, alam nila yan. Alam nila yung kung ano yung amoy ng burong, burong hipon. So, tanggalin na natin siya dito. Oh, bumaba na siya, di ba? Dati, nung ginawa natin siya, punong-puno siya. So, let's open. Ooh. So, wala naman tayo nakikitang wood. What's that? It's only bubbles. Butas lang ba? Kala ako tuloy uod na. Makikita natin, malinis. Walang uod. Even the smell is smooth siya. Hindi siya maantot. Amoy buro talaga siya. So, napatunayan natin ngayon na carry natin gumawa ng buro. Ngayon, lulutuin na natin siya. Very malinis. Even the amoy, hindi siya maantot at talagang amoy buro siya. Ang sabi nga nila is, amoy success. Kaya ngayon,
magkakaalaman ko talagang success siya sa paggisa natin. Titingnan natin kung paano siya, ituturo ko sa inyo kung paano siya igisa. It's a Kapampangan way, syempre. And, patunayan natin ngayon na tayo ay may green tub. Dahil sabi nila, hindi lahat pwedeng magburo. Kasi, maybe because, depende rin siguro sa kung paano nyo ginawa. At kung paano nyo, kung saan isinalangsang. Kaya dapat, actually, the tips is, make sure the garapon is malinis at hindi siya basa sa loob. And then, the asin is yun ang makakapagpatulong para maburo at hindi bumaho talaga at pakalinis-linis niyo po yung hipon or isda na gagamitin ninyo. So, tama na ang daldal, tama na ang set-set, igisa na natin to para makakain na tayo. Let's go! Akala nyo ba natapok yung mantika? No. Talaga sinadya po natin na madaming mantika. Dahil ang tip sa masarap at authentic na buro, na ginisang buro, is nasa sikreto ng mantika at madaming sibuyas. Yan ang tip ng nanay ko. Damihan mo na sibuyas at damihan mo na mantika at huwag mo lalagyan ng water. Pak! Masarap yung buro mo, anak. Kaya paniwalaan natin ang nanay natin. Mothers knows the best. Sana naamoy nyo siya, ang bango niya, as in, nakakagutom na siya. So, kita nyo siya. Kung nakikita nyo, buo-buo pa yung hipon natin, huwag kayong mag-alala, malulusaw din yan mamaya. Dahil pakukulo natin siya ng 25 minutes sa mahinang apoy, hahayaan muna natin siyang kumulo. So, hayaan muna natin. A few moments later.